channel. Tayo ngayon ng healthy cake siya. Ngayon gagamit tayo ng Salad Master machine at Salad Master cookware. So now, mag-start na tayo. Gagamitin lang natin tong super moist white. I-mix natin. Gamit ang carrot. Ayan. Squash. Tapos na siya. And natin siya ng maayos. Yan, nakikita nyo, hindi tayo gumamit ng sugar, hindi tayo gumamit ng oil. Vegetable lang guys. Kung yung mga anak nyo hindi kumakain ng vegetable, so pwede nyo gawin ito. Yan, mix na siya. So ngayon, isasalang na natin stove top. Isasalang na natin wood. Ayan na siya guys, oh. Ibig sabihin, luto na siya. Ayan, nagpi-flip na. Okay.
Ito na yung finished product. Ang ganda. Ang ganda.